Welcome sa Panlasang Pinoy! Ako po si Vanjo Merano. Ngayon ay gagawa tayo ng macaroni salad. At ang tawag sa gagawin natin ay luncheon meat mac salad. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa recipe na to. Small na elbow macaroni. Ito naman yung luncheon meat. Pwede tayong gumamit dito ng delata na meatloaf. Kailangan din natin ng sharp cheddar cheese, shredded. Ito naman yung sibuyas na pula. Pwede tayong gumamit ng dilaw o ng puting sibuyas dito. Sweet pickle relish. Pwede tayong gumamit ng asukal at ng suka bilang alternative ingredient. Ground black pepper, asin, at para makompleto itong ating salad, gagamit tayo ng ating Lady's Choice Real Mayonnaise. At bukod sa mga ingredients na to, kakailanganin din natin gumamit ng tubig. At eto naman yung kumpletong lista ng mga ingredients kasama ang sukat ng bawat isa. Handa na ba kayo? Tara, umpisa na natin to. Naglagay lang ako ng tubig sa isang cooking pot. At pinainit ko na to. Ang gamit ko na pot dito yung may spout para mas madali nating i-drain mamaya yung macaroni. So hintayin lang natin hanggang sa uminit na tong tubig. Tatakpan ko muna para mas mabilis uminit at kumulo ito. At sa oras na kumulo na yung tubig, naglalagay lang ako dito ng asin. Pampadagdag lasa ito dun sa macaroni. Pagkalagay ng asin, ilagay na din natin kaagad dito yung macaroni. Gaya ng nabanggit ko kanina, ito yung maliliit na elbow macaroni. Tatakpan lang muna natin itong ating cooking pot. Nang sa ganun ay mas mabilis na kumulo yung tubig. Pero maya-maya kapag kumulo na yung tubig, importante dito na hahaluin natin kaagad tong macaroni para hindi ito dumikit dun sa ilalim ng ating pot. Siguraduhin lang natin na halo natin ito at least every 2 to 3 minutes. Ang gusto nating mangyari dito ay maging firm yung macaroni. Kaya pinapakuluan natin ito ng mga 7 minutes. Para naman sa al dente, mga 6 minutes pwede na yan. Pero kung gusto ninyong macaroni yung talagang malambot, siguro mga 8 to 10 minutes yung kailangan natin. Pero ang suggestion ko sana yung firm lang, yung 7 minutes. Okay na yan. Pagkatapos ng 7 minutes, ready na itong macaroni natin. So, i-drain na natin ito. Dadaling ko na sa lababo itong ating cooking pot. At pagkatapos ay itatapon na natin yung mainit na tubig dito. Kung wala kayong cooking pot na kagaya na ito na may spout at may drain, pwede kayong gumamit dito ng kitchen sieve o yung pansala. Basta tandaan ninyo na huwag kayong gagamit ng plastic ha, baka matunaw yan. Once na matapon na natin lahat ng mainit na tubig, ang ginagawa ko dito ay nilalagyan ko kagad ng tap water to. O mas maganda no, kung nasa Pilipinas kayo para sigurado tayo, gamitin natin yung filtered na water. Ginagawa natin ito para lumamig kagad yung macaroni o maging room temperature kagad ito. Nang sa ganun ay mas stop yung cooking process. Ayaw kasi nating maging sobrang lambot yung macaroni dahil mamaya kapag hinalo natin ito, ay may tendency na madurog ito kagad. Pagkatapos ay i-drain din natin yung nilagay nating tubig at i-set aside muna natin itong macaroni. Ngayon ready na tayo para i-assemble yung salad. Kukuha lang tayo ng isang malaking mixing bowl. At pagkatapos ay ilagay na natin itong ating Lady's Choice Real Mayonnaise. Ito ang palagi kong ginagamit kapag gumagawa ako ng macaroni salad. And so kukuha lang tayo dito ng spatula. At magsuscoop lang tayo ng mayonnaise. Ididiretso na natin kagad dito sa mixing bowl. Kung mahilig talaga kayo sa mayo at mas gusto niyo na talagang rich and creamy yung inyong macaroni salad, pwede kayong magdagdag ng mayonnaise dito. Ngayon naman ilagay na natin itong ating minced na onion. Ito yung sibuyas na pula na hiniwa lang natin ng maliliit na peraso. Pwede kayong gumamit dito ng sibuyas na dilaw o na sibuyas na puti. Basta siguraduhin lang natin na maliit talaga yung pagkakahiwa.
Itong susunod na ingredient ang tinatawag na sweet pickle relish. Nagbibigay ito ng asim at tamis dito sa ating salad. Kung wala kayong ingredient na ganito, walang problema. Pwede tayong gumamit ng alternative. Suka lang yan at konting asukal. Yun ang yung kailangan natin. Ngayon naman, ilagay na natin dito yung ating ground black pepper. Kalahati lang muna. Mamaya titimplahan natin yan. Pati na rin yung asin. Ganon din sa asin, kalahati muna nilalagay ko. Pagkatapos mamaya titimplahan din natin para talagang balanse yung lasa. Haluin lang natin ito mabuti. Kukuha tayo ng mas malaking spatula. Ang kailangan natin gawin dito ay masigurado na nahalo na lahat ng mga ingredients. At ngayon naman ihanda na natin yung keso. Ang gamit ko dito yung tinatawag natin na sharp cheddar cheese na shredded. Etong keso ay nagbibigay ng linamnam pati na rin ng konting alat dito sa salad. At kapag gumagawa ako ng salad na katulad nito, mas gusto ko yung mas maraming keso para mas masarap. Kaya naman dadagdagan pa natin to. Ayan, so feel free na magdagdag kayo ng keso base sa kagustuhan ninyo, no? Base sa inyong preference. Haluin lang natin itong mabuti. At pagkatapos ay i-ready na natin yung luncheon meat. At speaking of luncheon meat, nasa sa inyo kung anong brand yung gagamitin ninyo, no? Ako naman kasi kapag meron akong brand na talagang paborito ko, yun yung lagi kong ginagamit. Ngayon, kung subok na ninyo yung brand ng luncheon meat, yun ang gamitin ninyo para dito. At bukod sa luncheon meat, pwede tayong gumamit ng delata na meatloaf. So ganun din, hihiwain lang din natin yung meatloaf ng maliliit na cubes na katulad nito. Ang kagandahan dito sa ating luncheon meat mac salad ay napakadali lang talaga nitong gawin. Di ba nakita nyo naman isang beses lang tayo nagluto, doon pa sa macaroni at 7 minutes lang yon. Ngayon ang gagawin natin dito, halo-halo lang tayo. Hahaluin lang natin lahat ng mga ingredients. Kagaya ngayon, no? Hinahalo lang natin itong luncheon meat dun sa mga naunang ingredients na napagsama-sama na natin. Ngayon naman ilagay na natin yung macaroni. Simutin lang natin ito. Ayan, dating gawi. Hahaluin ulit natin tong macaroni. Ifo-fold lang natin ito. At sisiguraduhin lang natin na humalo na mabuti yung macaroni dun sa ibang mga ingredients. At bilang panigurado, titikman ko lang tong macaroni. Kailangan ko kasing malaman kung may adjustment pa tayo na gagawin sa lasa nito. Sa tingin ko, kulang pa ng konting alat. Lagyan na din natin to ng konting ground black pepper pa. Lagyan muna natin to ng asin. So ang ginagawa natin yun, dinadagdagan lang natin ito ng asin. At pagkatapos, konting ground black pepper pa para may konting spice lang to. Yan. At haluin lang natin mabuti uli. Diba? Simpleng-simple. Pagkatapos nitong paghahalo, ililipat lang natin ito sa isang serving bowl. At syempre, iserve na natin. Ito na ang ating luncheon meat mac salad. Nandito na naman tayo sa pinaka-paborito kong bahagi nitong programa, ang tikiman portion. Tara, tikman na natin itong ating luncheon meat mac salad. Diba napakasimple lang gawin ito. Kaya naman kahit sino, kahit baguhan pa lang, kayang-kayang gumawa nito. Ang sarap nung pagkakalasa ng kombinasyon ng mayonnaise at ng luncheon meat. At pagkatapos, di ba nilagyan pa natin to ng cheese, pati ng sweet pickle relish. Kaya, alam mo yun, yung lasa na to, yung lasa ng cheese na creamy, yung lasa ng mayonnaise na rich and creamy rin, nagsama. Pagkatapos yung meaty taste ng luncheon meat,
at konting alat nito. Kasama na rin yung konting alat ng cheese. Talaga naman nag-complement sa bawat isa. At napasarap pa to ng ating pickled relish dahil nagbibigay ito ng konting asim at konting tamis dito sa ating dish. Alam nyo, isa ito sa mga ire-recommenda ko na gawin ninyo tuwing weekend o kahit araw-araw pa kung gusto ninyo. Lalo na sa mga bagong mami, kung hindi pa talaga kayo sanay magluto, dito kayo mag-umpisa sa Luncheon Meat Mac Salad. Siguradong magugustuhan nyo to. At syempre, pagdating sa pagkain, may kinalaman pa rin ang budget dyan, di ba? Itong dish na to ay talaga namang budget friendly. At alam nyo, mas magiging budget friendly pa ito. Dahil kung sa tingin niyo medyo mataas ang presyo ng luncheon meat, pwede kayong bumili dito ng delata na meatloaf. At yun ang gagamitin natin. O diba? Nasarapan ka na, nakatipid ka pa. At napakadali lang itong gawin. Sana'y may natutunan na naman kayong bago ngayong araw na to. Kung nagustuhan nyo itong ating easy macaroni salad recipe, itong ating luncheon meat mac salad, sana pakilike itong video. At kung hindi pa kayo nagsasubscribe, iniimbitahan ko sana kayo na mag-subscribe dito sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel. Para dun sa mga nag-subscribe na, maraming salamat sa inyo. At hindi tayo magtatapos kung wala tayong greetings. Kaya greetings portion muna tayo. Ito babasahin ko yung mga comment ninyo. Hello kay Nikia Arcia. Congratulations reaching your 1 million point. Thank you. I'm so very proud of you. You do well always and I have learned so many cooking tips and Philippine foods from you. That's good to know. Salamat ng marami. At meron pa, may pahabol pa siya. Thank you. You rock. Until then, blessings. Thank you, Nikia Arcia. Ito naman, mula kay Aileen Ilagan. Ang sarap naman yan. Tinutukoy niya yung ating sisig recipe. Yan. New subscriber here. Hope to see you here in Chicago. Sana magkita rin tayo dito sa Chicago. So, nakatapos na yung bakasyon ko sa Pilipinas, nakabalik na ako dito sa Chicago. At nandito ako ngayon sa bago kong kusina na tinatapos pa namin. Kaya kung medyo ma-echo, pagpasensya nyo na. Wala pang kagamitan tong aming bahay. Sinusubukan ko pa lang. Ito yung pinakaunang video ko na ginawa dito sa kusina. Pero don't worry, may formal tour tayo sa kitchen once na matapos na to. Next, si Bang Vizara. Hi Bang! Mula to kay Jess Peril. Sabi ni Jess, ang dami kong natutunan sa'yo at sa channel mo. Lalong-lalo na yung salmon daw na may gata. Ayan, ang sarap daw. At sabi niya, pag-greet din daw siya. Kaya Jess, ginigreet na kita ngayon. Jess Peril, hello sa'yo. Hi kay Gina Serrano. Pati na rin kay Francie Maria Espinosa. Hello rin kay Hazel Bernice Parkhurst. At kay Jaime. Jaime. Ayan, first name niya Jaime, last name niya Jaime. Ayan, hello sa'yo Jaime. Pwede bang Jaime na lang itawag ko sa'yo? Next, si Love Fras. Hi, Love Fras. Hello rin kay Fe Madriaga, pati na rin kay Michelle Escanio. At ngayon meron tayong special greeting para to kay JM Del Pozo. Hi JM, kamusta ka na? Alam mo, ni-request ng mami mo na si Jen itong greeting na to dahil ang sabi niya, palagi ka daw nakikinig sa Panlasang Pinoy tuwing siya'y nanonood nito. Alam niyo guys, kasi sabi sa akin ni Jen, si JM daw ay hindi nakakakita. So kapag nanonood siya ng Panlasang Pinoy, si JM nandun, nakikinig lang sa atin. Kaya ayun, nag-request si Jen na batiin si JM. At alam niyo, sa kapapakinig nga lang daw ni JM, ay halos natuto na rin siya magluto. Jen, JM, maraming salamat sa lagi ninyong pagsubaybay. Sana huwag kayong magsawa ha. Sana iabangan niyo pa ibang mga videos natin. O paano, magkita-kita na lang tayo sa susunod. At dun sa mga hindi pa natin mabati, huwag sana kayong magtampo. Dahil next time, isasama na naman natin uli yung inyong mga pangalan. Mag-comment lang kayo sa video na to, dun pa sa ating mga ibang videos. At sigurado makikita ko yan para mabati na natin. Maraming salamat ulit sa inyong lahat.